Paano pumunta dito? Mula Visible Fuel Diversion Road, tahakin ang Ligao to Piuduran Road hanggang marating ang Barangay Tula-Tula Grande sa crossing. Gumawing pakaliwa at bagtasin ang GMA Road na bagong daanan hanggang marating ang Makalidong Lake. At lumiko naman pakaliwa at mararating mo na ang nakakamanghang tanawin sa Kampuan Tree Hill. Ipinapayo na mas mabuting pumunta dito kapag maintang panahon para mas ma-enjoy mo ang kapaligiran. Para sa pinakamadaling ruta, tahakin ang Barangay Tastas Road hanggang marating ang Tigbaw Island. Ito'y nararapat lamang sa mga nakamotorsiklo dahil matarik ang daanan at delikado. Ang Tigbaw Highland isa sa pinaka-perfect na destinasyon dito sa Albay dahil sa mga pigil-hiningang tanawin dito. Dito nanggagaling ang malaking porsyento ng produksyon ng mais na dinadala sa sentro ng kalakaran sa Ligao City. Dito mo rin mararanasan ang sariwang simoy ng hangin ng kapaligiran at puno ng kagandahan ng tanawin at kapayapaan.
360 degree ang mga tanawin dito, kung saan matatanaw mo ang mga bundok ng Isarog, Asog, Malinaw, Masaraga at ang sentro ng atraksyon, ang daragang magayon na si Bulkang Mayon. Pinakamagustuhan dito ang tambayan sa ilalim ng higanting punong nara. Aakalain mo ito'y patay na, ngunit hindi, dahil tuwing taglamig ang mga dahon nito'y ay naglalagas. Sa bandang silangan, matatanaw ang mga nakahilirang Green Hills Formation, mula rito hanggang Ginubatan at Camali Galbay.
Salamat sa panonood. Ito ang Litbors TV.